Doon. Deliver. Deliver. Ayan na, dumating na. Dumating na ang pinakahihintay natin na order. Ayan. Ayun no. So unbox natin yan mamaya. O ayan na. Meron na natin. 5 to 20. Ayan guys. Unboxing tayo. So ito yung hinihintay nating delivery. So in order natin yan from China pa. Ayun, ang tagal din natin hinintay nito. Almost mga 1 week mahigit. So isa to sa tools natin na gagamitin para mapabilis yung ating paggawa, no? So unbox natin. Ang kapal ng balot niya. So, syempre galing yan kay Shopee. Yan. Order natin kay Shopee. Ayun guys, yung pinambili natin ito yung kinita natin sa for the past mga 1 month may get. So nag-invest tayo ng tools para ma-upgrade naman yung mga gawa natin, no? Bigat niya. So nakita niya yata naman mamaya na to. So, unahin muna natin to. Itong isa na to. Ayan. Open natin. Yun. Good. Good. Sigas niya. Hello. Ganda. Ayos. Wala na naman. Ayun guys. Ito ay isang mini lathe na parang ganda. So, meron siyang DC motor. Meron din siyang chuck. Ayan. Ayan ang chuck niya. Ayan. Ganda, no? Ayan. Ganda. So, na-adjust yan dito. Nandito yung adjustan niya. Ayan, ang Phillips screw. So, dito makakapag-engrave ka. Yung, halimbawa, lalagyan mo yung design yung paleta mo. Ayan, pwede yan dito. So, mag-explore pa rin tayo. Susubukan pa lang din natin to. So, yun, pwede kang mag-ukit-ukit, tapos pwede kang pwede mo siyang gawing mini table so din dahil meron siya ditong maliit na
slot. So, syempre, lagyan mo siya dito ng bits ng pang table saw, yung blade. Ayan. So, may adapter pang kasama. Adapter, may screws. Ayan. Makasawa na ako. Siyempre, may free siya na ano. Ayan, ang wood carving set. Ito rin kasama. Ito sa kamay. Ito yung nilalagay dito sa likod naman. Dito siya nilalagay. So kailangan mo ng adapter yan para doon. Para pag ikot ng motor, ikot din to. Okay? Siyempre ang ating power adapter yan. So hanggang 24 volts siya. Ito yung speed. So para may adjust natin. So ito yung una nating tools. Ayan. Na nabili sa kinita nating ano. Kinita natin kay Shopee. So ayan. Ganda. Ganda. So meron pang isang tools. Yun ang talagang ano, pinakagusto ko. Matagal ko nang gusto, hindi ko mabili. Kasi pinag-iipunan ko talaga siya. So, ito, ang price nito, nasa 2,000 plus. Yan. 2,000 plus yan. So, tabi muna natin. I-unbox naman natin yung isa. Yung mini table saw. Excited ako dito. Yan. Excited talaga ako. Ito ang pinakagusto ko talaga eh. Matagal ko nang gusto to. Yun no. Bumuhad kagad ang adapter. May adapter siyang kasama. Yun no. Mini bandsaw. Yan. Buksan na natin. Yan no, pasensya na kayo, medyo maingay. Umiyak yung baby ko. No. Siyempre yung manual. Ayan, yung manual. Mini table saw. Ayan. Ganda. Uy. Yung mga accessories niya. Ayan. Yung guide. Ayan. Ang ganda. Ayan. Yun! So, ito na siya, guys. Ang ganda niya, guys. So, yun. Ayan. Meron na tayong mini table saw. Ang ganda niya. Ano? Ang ganda, guys. So, ang price nito is 3,000 pesos ang kuha natin. Yan, 3,000 plus. Yan. So, may shipping fee. Ganda. So, meron siya ditong lagayan ng vacuum para pag gagamitin mo na yung dust dito, nahigupin niya na. Yan. Yan ang ating mini table saw. Ang ganda! Shit! Siyempre, yan yung mga accessories niya. Para adapter para sa vacuum. Meron siyang additional na ano, may spare siyang belt. Ito yung guide para dito yan. Ayan, ganyan. Tapos ito,
Kung gusto mo ng 45 degrees, yan, dito yan. Kung 45 degrees. Tapos meron siyang spare na ano, carbon, ayan o. Ayan. Uy. May mga allen wrench niya. Yun. So, ang ganda. So, sana magamit natin to para mapabilis yung paggawa natin, no? So, mas straight cut. So, yun lang naman yung habol ko, yung mapabilis yung gawa, tsaka straight cut. Yan, ang ganda. Mabigat din siya. So, yun, ito. Ito yung pang protection niya. Protection sa daliri. So, kaya niyang ikat hanggang 18mm. Yung kapal yan. Medyo laki-laki din. Medyo mataas din, no? Ang ganda nito. Dito. Ayan. Ganda niya. So, sana soon makagawa ulit tayo ng tutorial na ito na ang ginagamit natin, no? So, ang ganda. Ganda niya. Ganda. So, this is 480 watts, no? Medyo malakas-lakas din. Maganda siyang gamitin para sa ating mga tutorial sa pagkat ng wood. So, pwede niyang ikat dito acrylic plus plastic, wood, bamboo, kaya niya, no? So, ayan guys, ang ganda.